Kasi masamang magalit ang ating boss. Kapag hindi nasunod ang gusto niya at ang mga utos niya, madali siyang magtatanggal ng empleyado. Ipapaunawa ko yan kay Ann. Paano kung hindi niya maintindihan? Joe, dapat alam mo na gagawin mo. Alam mo na kung sinong mas pipiliin at papahalagahan mo. Ang trabaho mo o ang girlfriend mo. Mr. Romantic. Paano ang gabi kung di ka mamasdan? Mahirap maghanap ng trabaho, Mr. Romantico. Tulog ko'y Yun ang ipinaunawa ko kay Ann. Para kung sakali, hindi ako magkaproblema sa kanya. magaba sa isisikat ka. Sorry, Lisa. Sorry. Nakalimutan kasi ako kung saan, kaya nabangga kita. Oo, sige, sige.